And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Kung pwede lang kitang agawin sa kanya, ay ginawa ko na. Hi DJ Rocky. Listener mo na ako since 2019. At eto ako ngayon. Gusto ring ibahagi ang storya ko para naman mabawasan ang sakit na nararamdaman ko, na dala-dala ko pa rin hanggang ngayon. Itago mo ko sa pangalang Julian. At ito, ang aking secret file. Year 2019, nang makilala ko sa social media si Kiefer. Nag-chat siya sa akin. At ang sabi niya, "Hi ma'am." Nag-reply ako. At humaba ang pag-uusap naming dalawa. Actually, expected ko na magchat-chat siya. Kasi hiningi niya sa ate ang FB ko dahil magkaibigan sila. So, nag-send ang ate ng picture nung mismong lalaki. At yun nga raw, tinatanong kung single raw ba ako. At sinabi ng ate ko, oo, single yan. Kasi gusto raw nitong makapag-asawa ng Muslim. Dahil ang Muslim, mapagkakatiwalaan. Pag naiiwan sa bahay, hindi raw maghahanap ng ibang lalaki. Si Kiefer kasi ay isang sundalo. Kaya yun ang pananaw niya sa buhay. Na baka magloko ang mapapangasawa niya kung sakaling madedestino siya sa ibang lugar. So, naging maayos ang aming pag-uusap sa social media. Pumayag ako na lumalim ang pagkakakilanlan namin sa isa't isa. Then January 12, 2020, uuwi na ako sa Pilipinas. Taga Cotabato si Kiefer. At ako naman ay taga Zamboanga. Pero sa Laguna ako nagstay. At nung nandun na ako sa Laguna, ay nawalan kami ng communication ni Kiefer. Dahil sumabog ang volcano. Noong mga panahong yun, di na ako umasa na magkikita pa kami. O hahaba ang relasyon namin. Akala ko nga, kagaya rin ng mga dating naging karelasyon ko, na hindi naman nagtatagal. Until one day tumawag siya, at ang sabi niya ay luluwas siya pa Maynila. Siyempre, na-excite ako. Dahil unexpected yun. So, ang sabi niya,
puntahan ko raw siya sa Bulacan. Pero dahil nga naisip kong babae ako, sabi ko, sana ikaw ang pumunta sa akin. At pumunta nga siya kinabukasan. Natawa pa nga ako kasi sa sobrang excited ko, hindi ko na napansin na ang kasuotan ko ay itim. Yung para bang a-attend ako ng lamay, ni hindi na ako nakapagpalit dahil sa pagmamadali ko, na kasi sabi niya ay malapit na siya sa amin. So, ayun, unang beses naming magkita. Pinakilala ko siya sa mga tao sa bahay. Tinanong siya ni ate kung may asawa na ba siya. Ang sagot naman ni Kiefer ay wala. Walang anak at walang asawa. At sa unang pagkikita namin, sa unang gabi pa lang, ay may nangyari sa aming dalawa. Kinabukasan ay bumalik uli siya ng Bulacan dahil hindi siya pwedeng magstay ng ganong katagal. Back to LDR kami. Video call, chat, text, and calls. So, ang daming mga nagaganap sa buhay namin, DJ Rocky. Naging busy kami. Hanggang sa sabi ko sa kanya, pwede ba pumunta sa inyo para magkasama kami kahit 5 araw lang. So pumunta nga ako ng Bulacan. Magkasama kami sa loob ng 5 araw. At sa bawat oras na magkasama kami, pakiramdam ko ako na ang pinakamasayang babae sa buong mundo. Minsan nga parang gusto ko na lang huminto ang oras. Hanggang sa ikapang-4 na araw namin na magkasama ay may inamin siya sa akin. May anak na raw siya sa ibang babae. Nagulat ako kasi sabi niya, wala Tinanong ko siya kung bakit hindi niya inamin sa akin nung umpisa pa lang. Ang sabi niya, na mas gusto raw niya na sabihin sa akin yun nang 2 lang kami. Dahil nung tinanong ko raw yun sa kanya, sa chat at sa panahong ipinakilala ko siya sa pamilya ko. So, inintindi ko. Tinanong ko siya, kasal ka ba? Saan na ang nanay ng mga bata? Ang sagot naman niya ay, hiwalay na sila. At nasa abroad na yung nanay ng mga bata. So sabi ko kay Kiefer, DJ Rocky, tanggap ko na may mga anak ka. Kung ganun kita kamahal, ganun ko rin kamahal ang anak mo. Hindi kita ipagkakait sa kanila. So kinabukasan, ipinakita niya ang mga pictures ng mga anak niya. Malalaki na sila. Then habang nag-i-scroll siya sa gallery niya, may nakita akong picture ng babae na medyo chubby. Parang nasa 30 plus years old. Hindi ko sure Mabilisan lang. So kinuha ko sa kanya ang cellphone niya. Ayaw niyang ibigay. Ano bang laban ko dun? Sobrang lakas niya. Lalabas daw siya kasi magbabayad siya sa kwarto namin. So pagbalik niya, sabi ko, ipakita niya uli sa akin yung gallery niya. Pinakita niya. Pero wala na ron yung ibang pictures. Umiyak ako.
Sabi ko, bakit may picture ng ibang babae sa gallery mo? Then sabi ko, uuwi na lang ako. Di niya ako pinayagan kasi Bulacan to Cavite pa yun, gabi na raw. Baka kung mapano pa ako sa daanan. Kaya hinayaan ko na lang, DJ Rocky. Pinatawad ko siya dahil ganun ko siya kamahal. Kinabukasan, umuwi na ako ng Cavite. Inihatid niya ako sa Cubao. At bago kami naghiwalay, pasakay na ako ng jeep papuntang Quiapo. Niyakap ko siya ng sobrang higpit at hinalikan ko siya. Naiiyak ako, pero pinilit kong huwag papatakin ang mga luha sa mata ko. At nung nasa Cavite na ako, ayun, dun na bumagsak ang mga luha ko. At dun na rin ako naaabutan ng lockdown. So mahigit 1 buwan, tinawagan ako at pagkarinig ko ng boses niya, hindi ko mapigilang hindi maluha dahil na-miss ko siya. And then, napansin ko na merong chat sa request message ko. Hindi pamilyar ang pangalan. Itago natin sa pangalang Pal. At etong taong to ay nag-send sa akin ng picture. Picture nila ni Kiefer na magkasama. At ang pakilala niya, siya raw ang asawa nito, kaya ayawan ko na raw si Kiefer dahil may anak sila. Sinabihan ko siya na sabi ni Kiefer, hiwalay na raw kayo. At dali-dali kong chinat si Kiefer. Sinend ko sa kanya yung convo namin ng babae. Ako naman tong si tanga, nagpaloko na naman sa mga pinagsasabi ni Kiefer. Hindi ako naniwala dun sa babae. Mas pinaniwalaan ko si Kiefer na ang sinasabi sa akin ay hiwalay na sila nung nanay ng mga anak niya. Ipinagpatuloy ko ang relasyon namin. At makalipas ang ilang buwan, napapansin kong lagi siyang online. Pero hindi siya nagchat sa akin. Ilang linggo ganun ang sistema. So inassume ko na baka wala na kami. Sinubukan kong kalimutan siya at nagpapasok ako ng ibang lalaki sa buhay ko. After a few weeks, nagparamdam na naman si Kiefer sa akin. Tinanong niya ako kung may bago akong jowa. Sinagot ko siya na wala. Wala akong ibang lalaki. Hindi ko kasi maamin. Baka hindi na siya bumalik sa akin pag nalaman niya. So, ayun. Ginost na naman niya ako after nun. Nakipag-date ako sa iba para makalimot. At kung kailan malapit na akong makalimot at malapit ko nang matanggap, saka naman magpaparamdam itong si Kiefer. Tanga na naman ako. Binalikan ko na naman siya. Then January 2021, nag-chat uli yung nanay ng mga anak nila sa akin. Tinanong ako kung kami pa ba. And I said, oo. Inaway ako. Dahil okay na raw sila ni Kiefer at wag ko na raw silang guluhin. Kinausap ko si Kiefer. And for the very first time, DJ Rocky, nagsabi siya ng totoo. Siguro dahil sa alam din niya, natatanggapin ko na naman siya. So, nakipag-usap ako ng maayos. Tinanong ko siya kung anong balak mo sa aming dalawa. Ano ba ako sa'yo? At bakit mo ako ginaganito? Ang tanging sagot niya lang sa akin, sorry. Nanghingi pa ako ng eksplanasyon. At ang sabi niya, gusto ko kasing mabuo ang pamilya namin. Pagkasabi niya noon, doon na bumuhos ang luha ko. Hindi ko masabi lahat ng sama ng loob ko sa kanya sa kabila ng lahat ng kabutihan na ipinakita ko sa kanya. Ganun ang igaganti niya sa akin. Pero ayokong isumbat sa kanya yun. Kaya kabutihan pa rin ang ipinakita ko sa kanya. At sabi ko, ayaw ko ring agawan ng ama ang mga anak mo. Gusto ko rin na magkaroon sila ng buong pamilya.
Mahal na mahal kita. Kung yan ang gusto mo, ibibigay ko. Pero, kung pwede, kung pwede, wag na lang. Yun ang sabi ng puso ko, DJ Rocky. Wag mo akong iwan. Kahit wag mo na akong pakitaan ng pagmamahal, basta sa akin ka magstay. Kahit panghuli na lang ako sa mga priorities mo, okay lang sa akin. Pero hindi ko nasabi lahat ng yun, DJ Rocky. Dahil masaya na ako na malamang binubuo niya yung pamilya nila. So fast forward. May 15 umuwi ako sa amin. After 8 years, ngayon lang ako makakauwi. Siya pa rin ang laman ng isipan at puso ko. After ilang araw, nakita ko na nag-post si Kiefer ng ibang babae. Chinat ko siya, tinanong ko siya kung anong nangyari sa kanila nung asawa niya. Sinabi niya sa akin na wala na in love daw siya sa iba. Napamura na lang ako. Ibang klase rin talaga itong si Kiefer. Naisip ko na baka hindi talaga siya ang para sa akin. Inisip ko na baka hindi talaga siya ang nakatadhana para sa akin. At hindi siya yung hinahanap ko. Meron akong nakilala sa lugar namin. Itago natin siya sa pangalang B. Hindi ako nag-alinlangang sagutin siya. Hindi siya kagwapuhan pero masasabi kong napaka-buti, napaka-maalaga, napaka-mapagpasensya, at napaka-responsable niyang tao. Kahit na tahitahimik siya pero alam kong mahal na mahal niya ako. So, ayun. Na-engage ako sa kanya. Pumayag ako. Sa isip ko, baka pag nakasal ako, tuluyan ko na makalimutan si Kiefer. Pero bago kami ma-engage ni B, tumawag si Kiefer. Kinumusta ako. Sabi ko, engaged na ako. Halata sa boses niya na nagulat siya. Bakit? Mahal ko raw ba? Sabi ko, oo. Oo, pero mas mahal kita. Hindi ko alam, DJ Rocky, kung anong pumasok sa isipan ko, kung bakit ko nasambit yun kay Kiefer. Wala lumabas na lang sa bibig ko So, tinanong ako ni Kiefer kung bakit ako magpapakasal na hindi ko naman mahal na mahal itong si B. Hindi ko na lang sinabi ang totoo. Pero DJ Rocky, kung sinabi niya lang na huwag kong ituloy ang kasal, hindi ko itutuloy. Ang bilis kasi. August 4, engaged kami. August 5, nagpakasal na ako. Pero September 15, bumalik ako ng Maynila para mag-apply uli sa ibang bansa. Nagkakausap kami nito ng Kiefer nang hindi alam ng asawa ko. Hindi rin alam ng girlfriend ni Kiefer ang pag-uusap namin. So, etong si Kiefer, maraming ginagawa para ipadama sa akin ang pagmamahal niya. Pinapadala niya ako ng pinapadala ng mga kung ano-ano. Tapos, ayun, eto naman ako, marupok. Marami akong naiisip. Pero, akala ko, sa pagpapakasal ko sa iba, tuluyan ko na siyang malilimutan. Akala ko, pag nagpapasok ako ng ibang tao sa buhay ko,
matututunan ko rin itong ibang tao na to na mahalin, alagaan. Pero hindi pala. Ano ba tong ginagawa ko? May asawa niya ako. Pero magpapakita pa ako sa taong nanakit sa akin. Hanggang sa napunta na ako ng ibang bansa, DJ Rocky. Naiiyak ako. Hindi ko maintindihan ang sarili ko. Mahal ko ang asawa ko. Pero mas mahal ko pa rin si Kiefer. Nahihirapan ako at naapektuhan na rin ang mental health ko. Balak ko na rin namang aminin sa asawa ko pag magkasama na uli kami. Kaso hindi pwedeng aminin ngayon. Dahil baka kung ano naman ang gawin niya sa sarili niya. Kailangan ko ng advice, DJ Rocky. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Julian. At ito ang aking secret file.